Hi guys! In this video, i-share ko sa inyo yung 4 days, 3 nights Taiwan budget at itinerary namin from our recent Taiwan trip. Since dalawa kaming bumiyahe ni Jeward, most of our expenses in this trip are divided by 2. Kaya lahat ng mga makikita nyong prices dito sa video na to ay naka per person na. Meaning, pang isang tao lang yung budget na nasa video na to. Also, take note na exclusive ito of food expense and shopping expense kasi ito yung mga bagay na pwede mag-vary per person. Pero don't worry kasi bibigyan ko naman kayo ng guide kung magkano yung pwede nyong i-allot for food and for shopping budget para din guided kayo. For day 1, yung total na nagastos ko is 19,144 pesos or 10,635 Taiwanese dollar. So for reference, yung 1 Taiwanese dollar is equivalent to 1.8 pesos. Or mga ganon. So, sara na lang natin sa ganon para hindi tayo malito. So, yung inclusion sa itong day 1 expense ko ay first, yung flight going to Taiwan. So, kung mapapansin nyo, super mura niyan. 1,918 lang yung one way ko kasi piso fare ko nakuha yan nung 11/11. So, super mura, 'di ba? Pero, hindi pa yan inclusive of seats and baggage. Kaya, nag-avail kami ng baggage. Kung makikita niyo yung third line item, may baggage kami na 20 kilos. And yung naging share ko para dun sa 20 kilo baggage na yun is 605 pesos. For travel tax naman, nagbayad ako ng 1,620. Ito yung standard travel tax. Again, may option kayo na bayaran to online. Pero may convenience fee silang sinisingil. I think around 100 pesos per person para hindi na kayo pipila. So, pwede naman kayo magbayad on the spot kung nanghihinayang kayo dun sa 100 pesos convenience fee. Although, ginagawa lang namin yun ni Jeward kasi may mga times kasi na sobrang haba ng pila and nagmamadali tayo sa immigration. Baka mamaya maiwan tayo ng eroplano. Kaya binabayaran na namin agad yung travel tax online. Then, since 12 a.m. kami nakarating dun sa airport sa Taiwan, sarado yung mga public transpo. Kaya, nag-Uber kami papunta dun sa hotel namin. At super mahal ng Uber nila from the airport, guys. So, mas mainam kung mas may kahati kayo. Kunwari, 4 kayo, ganyan. So, yung naging gastos namin is, in total, 1,400 Taiwanese dollar. Kasi mas mahal din yung taxis or Uber pag madaling araw. At dahil dalawa kami ni Jeward, nahati sa dalawa yung 1,400. So, yung share ko is 700 Taiwanese dollar or 1,260 pesos. Sa Ximending kami nagstay. So, yung naging hotel namin is Amba Hotel Ximending. Ito yung sa gitna mismo ng Ximending. Finiture natin tong hotel na to. And isa to sa mga expensive options talaga kasi gusto namin paglabas talaga namin andyan yung action sa gitna ng Ximending. Kaya kung medyo nagtitipid kayo, I suggest marami naman doon sa area. Siguro hindi lang kayo mapupunta doon sa gitna, kailangan nyo lang maglakad. Pero kung mas mura yung hanap nyo, pwede kayo magganon. So for Amba Hotel Ximending, 4 nights actually yung binook namin kasi gusto naming makapag-check-in na kagad para makatulog na kami and then makapamasyal na sa buong araw. Kasi 12 a.m. kami dumating. So, for 4 nights, yung naging share ko is 6,724 Taiwanese dollars or 12,103 pesos. Then, for SIM card, bumili kami sa Chunhua, sa Ximending. Kasi may nabibila naman ng SIM card doon, hindi lang siya sa airport. Pero mind you, 12 p.m. pa sila nagbubukas. So, kung gusto nyong lumarga ng maaga na may internet kayo, hindi kayo makakaganon kasi yung mga stores sa Ximending, late talaga nagbubukas, mga 12 p.m. ganyan. So, yung nabili namin is 500 Taiwanese dollars or 900 pesos. And then, yung EC card naman sa 7-Eleven namin nabili. So, yung mga typical EC card na walang laman, yung mga square lang or di kaya simple designs, usually ang alam ko nasa 100 Taiwanese dollar lang siya. Pero dahil specialty design yung kinuha ko, kung napanood nyo yung mga vlogs natin, Hello Kitty yung gamit ko, diba? Tapos mukha siyang keychain talaga. And pwede siyang pang pasalubong or pang keychain na personal, ganyan. So, mahal siya. Yung nakuha ko is 350 Taiwanese dollar or 630 pesos. Pero kasi, ginamit ko na rin siya as sarili kong souvenir. Hindi na ako bumili ng ibang souvenir for myself. Kaya, yun na yung kinuha ko. Then, yung MRT fare, papunta naman sa Chiang Kai-shek kasi same day, namasyal na rin kami sa Chiang Kai-shek.
is 20 Taiwanese dollars. So, I guess yun yung pinakamababang fare sa kanila sa MRT nila. So, 36 pesos yun. And then, after namin sa Chiang Kai-shek, pumunta din kami sa Longshan Temple and same yung fare. So, 20 Taiwanese dollars or 36 pesos. And then, after nun, umuwi na kami sa Ximending, nag-explore dun sa lugar. So, yung price is 20 Taiwanese dollars ulit or 36 pesos. For day 2, yung naging total expense ko is 2,056 pesos or 1,142 Taiwanese dollars. So, ito yung araw na nag-tour tayo sa Yeliu, Jufen, Shifen. So, yung tawag dito is Coast Tour, North Coast Tour. At nabook namin siya via Klook. So, yung binayaran namin sa Klook is 1,675. So, binayaran na namin siya bago kami magpunta sa Taiwan. And yung inclusions niya is yung bus going to places, pero exclusive siya of entrances. So, yung entrance namin for Yeliu is 120 pesos. So, sa Klook ko din siya binook. For Yeliu, I think same price lang siya kapag on the spot nyo ibubook. Pero yung maganda lang dun sa Klook, nakakuha kami ng maliit na amount for coupon na pwede namin gamitin for souvenirs or food or drinks. So, yun na yung binili namin kasi halos same price lang din naman. Tapos yung isa, may free coupon. Nagpunta kami sa Jufen, free naman yung entrance doon, tapos kain lang kayo doon, ganyan. Again, hindi ko kasama dito yung mga lunch expense or food expense. So, mamaya, sasabihin ko sa inyo kung mga magkano yung dapat nyong i-allot. And then, after nun, pumunta rin kami sa Shifen na waterfall. Again, walang entrance ulit doon. So, tambay lang doon, ganyan, ikot-ikot. And then, last stop namin is sa Shifen Old Street, kung saan nagpalipad kami ng Shifen Lantern na multicolor. So, ayun yung nakikita nyo sa third line item. At yung binayaran namin dyan is 250 Taiwanese dollar. Pero dahil nga, dalawa kami ni Juward, naghati na lang kami sa isang lantern na multicolor, 125 Taiwanese dollar na lang binayaran ko. Or 225 pesos. So, yung difference ng multicolor sa single color is, yung mga colors daw kasi, it signifies aspects of your life. So, kung multicolor, 4 na aspects yung pwede kang humiling. So, magsusulat ka doon, ganyan. Kung napanood nyo yung tour natin ng Jufen, Shifen, makikita nyo yun. So, nagpalipad kami doon, nagsusulat ng wishes, ganyan. Pero kung isa lang naman yung gusto nyong hilingin, kung love life lang, ganyan, de, pwedeng isang kulay lang, mas mura yun. I think mas mura yun ng 50 Taiwanese dollars. Then after the tour, nag-MRT kami, pabalik ng Ximending. So, yung price is 20 Taiwanese dollars or 36 pesos. For day 3, yung total expense ko is 3,348 pesos or 1,860 Taiwanese dollars. So, ito naman yung araw na pumasyal kami sa Taichung. And yung in-avail namin dito na tour is nakuha namin dun sa Facebook group na Pasyalan sa Taiwan. So, puro mga Pinoy yung kasama namin dito sa tour na to. Ito yung tour na kinuha namin kasi limited lang yung ibang tour sa Klook. So, usually sa Klook talaga kami nagbo-book. Pero gusto kasi talaga namin mapuntahan yung Zongshe Flower Market. Kaya, wala. Kasi ino-offer nung time na yun sa Klook nun eh. Hindi ko alam kung bakit, pero tinanggal nila nung time na yun. Kaya, eto, dito kami nag-book sa Pasyalan sa Taiwan. Yung binayaran namin doon per person is 1,200 Taiwanese dollars or 2,160 pesos. Exclusive pa ito of entrance fee. So, basically, yung binabayaran nyo dito is yung driver, yung sasakyan. Naka-van kami, by the way. Mga 8 kami sa group. And then, yung fuel, ganyan. Parking fee ng driver, ganyan. Hindi pa kasama dito yung tip or anything sa driver kung magbibigay kayo. So, for the entrance fee, nung una namin pinuntahan sa Taichung is yung Green Fantasy Forest. Ang cost ng entrance fee niya is 300 Taiwanese dollars or 540 pesos. Ito yung super daming Instagrammable na lugar. So, super sulit dito. As in, ang tagal namin doon. Siguro mga 3 hours kami doon. Picture, ganyan. Super dami ng pagpipilian nyo. So, kung napanood nyo yung Taichung tour natin, binigyan namin kayo ng idea ng mga pwedeng posing, ganyan. Kasi syempre, nag-picture-picture din kami. So, di ba para din ma-appreciate nyo. Next na pinuntahan namin sa Taichung is yung Yoho Craft. Or ito yung parang Christmas na vibes doon sa Taichung. Ang ganda din na to, very Instagrammable. So, 220 Taiwanese dollars siya. Or 396 pesos.
Actually, ito, included dito, coupon, may coupon to na pwede nyong gamitin sa souvenir at saka sa pagkain. 100 Taiwanese dollar for the souvenir and 50 Taiwanese dollar for the food, if I'm not mistaken. Check nyo na lang yung vlog natin sa Taichung. Pero ito, sulit din to kasi para may mga art doon na 3D, tapos pwede kayo magpa-picture, ganyan. So, nakakatuwa siya. Plus, nakabili din kami ng souvenir kasi pwedeng pagsamahin yung tickets. So, kunwari, madami kayo, yung free coupon nyo for the souvenir, pwede nyo pagsama-samahin para makabili kayo ng isang item. And lastly, nagpunta kami sa Zongshe Flower Market. So, yung entrance fee dun sa Zongshe Flower Market, yung pinakasikat nila, nakikita natin yung meron na nagpapiano sa gitna ng mga lavender, ganyan. Yan yung mga nakikita nating pictures sa Facebook or sa social media. So, 120 Taiwanese dollar siya. And in pesos, nasa 216 pesos yung equivalent niya. So, super sulit dito. Sobrang dami din namin pictures and sinama namin yung mga pictures dun sa naging vlog natin para may idea kayo. Pero, for me, this is one of the highlights of my trip sa Taiwan. Kasi gusto ko talagang puntahan yon. Kaya, nag-decide ako na hindi mag-book sa Klook kasi nung nakita kong wala yun, sabi ko, ay, ito talaga, gusto kong puntahan to. So, ayun, especially for, hindi naman ako plantita, pero mahilig ako sa pictures and hindi naman common na makakita ka ng ganong place, diba? Especially kung naray dito sa Pilipinas sa atin. So, ayun, maganda siyang puntahan. Then, mabait naman yung naging driver namin. So, pumayag siya na ang drop-off area namin is doon sa Shilin Night Market. So, meron din tayong vlog niyan kung saan madaming games sa Shilin Night Market bukod sa food. At napanalunan pa nga ni Jeward yung isa niyang plushie doon sa Shilin Night Market kasi one hit siya para may barrel tapos natamaan niya. So, fun dyan sa Shilin Night Market. Panoorin nyo din yung vlog natin dyan kung hindi nyo pa napapanood. Then, MRT pabalik ng Ximending costs 20 Taiwanese dollars or 36 pesos. For day 4, yung total na nagastos ko is 3,603 pesos or 2,001 Taiwanese dollar. So, ito yung araw kung saan umuwi na kami. Nag-taxi na lang din kami pa airport kasi medyo mabigat yung bagahe namin. But again, may option kayo to use the public transport, especially kung bukas pa naman kasi mahal talaga yung taxi nila and Uber kapag sa Taiwan. So, yung nagastos namin for taxi, 600 Taiwanese dollars or 1,080 pesos. Yun yung share ko. So, kalahati nun, another 1,080 pesos, si Jeward yung nagbayad. So, around 2,000 plus talaga kapag nagta-taxi doon pa airport. So, mahal talaga siya. So, yung flight naman namin, piso fare. So, yung one-way flight namin, pabalik ng Pilipinas is 1,918 pesos. And, yung bagay namin, nag-share kami ni Jeward sa 20 kilo baggage. Yung naging share ko is 605 pesos. For food expense, hindi natin yan sinama dito, pero I would suggest na mag-allot kayo ng around 150 to 300 Taiwanese dollar per person per meal. So, kung 150 yan, 150 Taiwanese dollar, usually sa mga 7-Eleven kayo kakain yan, ganyan, or sa mga murang breakfast places. Food and drinks na yan, by the way. Pero kung mga mid-range restaurants kayo kakain, katulad ng mga furniture natin na worth to eat in Taiwan, mga aabutin kayo ng 300, ganyan, or less. For shopping expense naman, or souvenirs, pasalubong, for reference na lang, siguro yung isang magnet sa Taiwan costs around 100 Taiwanese dollar or 180 pesos. Kaya kung bibili kayo ng mga magnets, ganyan, siguro doon nyo na lang i-base yung price. Mga around 200 pesos. Maglaan kayo kung isang piraso yung bibilin nyo. Tapos, depende kung madami kayong bibilin or ibang variation. Most likely, mga ganun din or mas mataas pa. So, in total, yung nagastos ko for 4 days and 3 nights Taiwan trip, exclusive of food and shopping expenses, is 28,151 pesos or 15,638 Taiwanese dollars. So, inclusive yan nung maganda naming hotel kasi strategic yung location. Pero again, mapapababa nyo yan kung pipili kayo ng mas murang hotel around Ximending area. And kasama na dyan yung tour natin sa North Coast, Yaliu, Jufen, plus Taichung tour. Sana nakatulong tong video na to sa inyo. Kung may mga tanong kayo, iwan nyo lang sa baba, comment nyo dyan. And sasagutin ko yan lahat isa-isa.
And if may mga suggestions naman kayo or comments, feel free din na iwanan yan sa comment section para din mabasa ng mga viewers natin. See you on our next trip. Bye-bye!